Kawanti ko ah. Hello, hello. Oh, may sumisilip. Kumusta kakabsat? Nga natin. Kumusta manang? Banog tao, busy tatay. Sa di kasang pag kung nagkapatrabaho ko ko. Paano nagmulak ti kamatis dito na anti arubayan balay. Kadi mulak nga kamuti ko. Dudua mo tinabiyag. Ka nagmulak ko nakadunga nagtubo nga kamatis siguro nagmulan dahil di kamatis siya. Ito nagtubo nga kamatis. Ay so aya. Sino ti live tata? Manang? Manang Grace? I search for freedom. You become one. Manang in Europe? Pag ililis tata? Takman. Hmm. Tyrone. Kat nakabingwit kamot ijay. Manang anak ko magilista na bandog upper may num ko. Jinky mo. Monty Mayor. Njak nga mo data. Njak pa nakita nga ako data. Kim Tyrone. Njak ang mga kagrupo ko dita. Ko doa kami ni Ma'am Shinga ng di grupo. Njak ang mga grupo dita. Gura basit ta ko. Pasis buwa. Oh shit. Where's my... Where's my other headset? I can't find it. Shoot, where did I put it? Come on, man. It's gone already. Ni Juler, one. Hindi, ayun. Kanahin mo, diya, paras kami ti time manang. Nagileles.
Nilax, Juler. Kuan ni ko, lakay. Puro lakay di kita. Sumo lang ako may saka nga pinmasyar. Pangkumangkitan suda. Sa bali mo ti apanda pag subscribean. Jay Jay ninja kisumot ti apanda pag I won't forget the way you're kissing, feeling so strong. Well, love me for so long, but I'm not the man your heart. Alam manang Grace, di ka pa nga kwa, nagtamsak. Ayan mo ngayon, nalipatan mo tinagtamsakan. Manang Grace, where you at already? You're the only one here and you just leave me already. Oh man, that's so sad. It's alright. Ala, nalipatan na tinagtamsak ni ko, manang. Apay ngay, manang nalipatan mo nagtamsakan. Manang Grace. Bakit mahal mo?
to us. I touch you like this, and I hold you like that. Na, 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 na. So coming back to me, if I kiss you like this. Manang Grace, nalipatan tinagtamsak. 2 million in the house. Yes, 2 million. Damdamaan mo, dati umay. A-surprise mo gamin ti pinag-ilalis ka, hindi pa nga ipopose. Ayon. Hindi ka ipopose ti Facebook, ti FB. Awan ti time ko nga ko. Rabia kami nga gawa awit din alas 7. Mangrugiyak ti alas 10 ti bigat. Wanna touch you like this and hold you like that. Na, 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 na. So coming back to me. So coming back to me. Ang damutan ko na nawaon. Ta kuha busy damutan. Kuha. Dahil jay may isang itay nagaduda jay hangkom maasintaran garod ha. Baka ni Miko mo ti bagbagan mo. Monetize gamin di yayan, monetize channel gamin di yayan ni ko manong Miko ikaw. Nung apang ako may jata do ti ko jay. Ngum no padasag to ti ko. Ag premiere ko. No post ko ti Facebook. Pa-premiere ti ko. Load over nga na 10 ko 10 tao ti mga bak. Agpahulaak kin ko siguro ko 100 ti ko may isang ko tao ti load. Tapos ag-join ko agparapulak bagas sa 25 kilos. Siguro anjak pa nga promise ako.
tano jay mga bak oray idunit nan no ko no jay abroad oray idunit nan or what ipada ko ibaga na jay pagpadalan nga ko nga tao ni mabunot to tinagan na kasla tulong mo na kanya da giant ako dati pandemic nagriyat ti biyag nang tidam nga gilod di na nga bakta kinimon ti mayor manati load nga abakam 50 sa nga gasaw. Huwag Pinas di mo la pagpalod daw mati agpapalod di daw Amerika. So nga di Pilipinas ko premium ko Pilipinas. Mang set up ka ti tao nga manglod kanya da. Oh, naging 4 million in the house. May naninilit. Agbunga-bunga ka kuma. Apay na balita MJ, Aringay, taga Aringay ka, di ba, Manang Grace? $30 pesos. On jay luna kagayam, jay Aringay ka kwa. Jayami manan nagkumpiskar damot ti bubo di bukatot nga kunada. Ta kwa. Ta naganan kwa gamen. Di ko maalam aming nga babasit kan maarangan diyan ti karayan. Gusto mo't di kwa da di in kwa da nga policy di tano dumarakkel ti sida. Dapat ko mati size limit na ako mang garod. Ngam ti problema data kasagsagan ti pandemic awan ti pagbirukan ti tao ket pinagputudo iso ti ko pinagala ti dagita lamos ita karkarayan uray ko maano ko adati ko da option da nga ko alternate nga itid da nga pagbirukan ti digay na kumpiska ti digay bubunakin bukatot na ano ko or sukatanda jay inala da nga digay ko net da nga inaramid da nga bukatot or sabalyan da lang ti ikot nga digay ko or baydan da kuma digay ko baydan da kuma digay inala da nga bukatot digay ko ngay bubaw. Wow, hindi ka jay kwa. Jay pagaram dati karayan nga kwa. Ikaw, pagala ti kapay nga dati asla sapok na nga kwa na. Dati ring-ring na nga kwa, matidog. Nga ipakat da nga slaway. Gusto mo di jay, jay pe kung makay di aglambat nga kwa. Kundi di agdin dinamita di kwa, di sida. Tado jay may. Jay aglambang nga kunada. Nganti kuma pinalipas da pay mo kumatinal pas ti kuang
pandemic ta aw mapagbiro kan na sa balik kun tatta pinagtutuloy sa ti paalat ti paspasayan kas kada kurkuros digay lamos ngum kwa customer di jay kasi dapat ko malimit size na kan nga maala di jay da itlog na nga di jay alimango kuma ibulos da kuma ta alanda pati adati itlog na sla kuma ditaw nga kwa ibulos na di jay adati kwa na dati egg na diyan ti chan nga di jay crab jay mud crab kun di kwa blue crab ta 1,000 ti produce na di million nga crabs mo lang ti ko ma-produce na di no kay sublime kaysa alam di may sao matay dam amin di bugi na di egg na so dito ibulos da kung dapat ti ko size na ti ko na pangkag crabbing ko agririda nga talaga ti tao ti ako mati pagbiro ang pagbirukan da uray ko maano ko ko ma sa balyanda ko ma jay baryo ko mga nagkumpiskitan da di nakumpiskitan da so katanda ko mati pagkalap da nga sa baling klase nga ikot tano optional or adati ko alternate nga pagbirukan da no kas parigan in bawal da datan tanaw ko ng piskada tapos ang pagbirukan da jita de dadang nga awat ti pagalanda ti masidada king kwan apan dagkambal kang makakambal no na dalam ti danaw isong kwan ngam anak nga against na ta kahit di ti kasya ta ano ko adati lamos nga dumarakal ngam ti kuan na problema data awan ti trabaho ti tao ta na mamanuda nga makarwal ta data nga lockdown kas ko ta Pilipinas kaya social distancing andang makaubra nga nasyaat kaysa ti pagalanda ti masidadata agririda ang talaga tanay parnapay mo ti pandemic ti kasta or jaya mo di sa Marakanaw agririda nga agriri ata ako santo traditional ko datan traditional decade datan nga kon nayana anak pa nga nayanak adadagitan bukato ti so ti ko ngumada ko mati ko ati nagan na ore ko mano dati pakat da kasya no da ko mati ko size ti ko ti ikot size ti ikot tataka nagbabasit mo gamin jay ko na asla pinaw ti abot na awan na makalusot nga babasit ore ko mano dati kasya basta ko drakpel ko mati abot na jay ko tanong makabulos sige babasit solid. Kung nga man lang, sikat solid nga viewers ko. Yung bagman taman anong sanak. One traditional way ng makita magamin tata, dagitakot bumasit ti makalapan ta kwa puro illegal fishing dagita na anti dumarakal natutusan nga talaga anti dumarakal kita nagrigat ti makalapan ng jay kwa aringgay ti baybay kas kada karayan ta kasta tawa mo pag nanti sidan nga kuan maarangan maamin ti bubukan na bukato tag gusto di jay kasi nga policy da ti ko na nga ti problema
Anya nga ititid na nga tang option nga kuha alternate nga pagbirukan di jay na kumpiskarte ko. Dapat i-provide na mo kung mati pagbirukan ta nga sa bali at ano ko ang mga sumakit kinakamdaman. Kun baydan da jay ko jay bubunga ken piskarda. Oray sa balyanda lang tigat nga pagkalap da nga ako di naalang ako. Di karayan ikot nga di drakkel ti ko na fishnet nga kanada. Kung garod manang talaga ka sa ate ubing. Baka nagpusak man kami ijayan ka rumor man ligay basher kaon. Makay bagada man nga ginlalaingak manang. Yung makita to ati reklamo ti tao man no nya ti kastada no ko. No mayat ti oray no yung kaseda no mayat nga dati ko i-provide da nga needs ti tao nga na kumpiskaran ti kasya ita or substitute ti pagkalap da nga ang kasjay dati ti kuha mo lang gobyerno kuha kun kuha ti munisipyo ta kastinga talaga jay ayam may kuha parigat ti kuha ti makalapang ta ultimo babasit ang dumarakal nga talaga so nga siguro ti nakuha ti fisheries ang kuha ti Coast Guard or Department of Fisheries dagi na basta nga dapat ibawal da talaga tano makalungaw dagiti sidsidang ko makawayang dumarakkel masigod gamay so nga awan nalalo yung lambang tibaybay dapat di dyan number one ko mga ko yung nakita bongbong talaga taawan mo ti paglusot ang tibabasit nga sidan maalam amin pati di agal ala ti bugi ti di bangaws di similya dapat di jay culture dalang di bangusan ang ako di drakkel nga gitlog kaysa di eksayop nga kasjay ngalang da di baybay pati babasit nga ako ikabel na di batya di anda makasurvive mo di kunta maawanan dati oxygen may kabel da iba tsaka no napud kasi nga ako panawag one man lang sige sige thank you dagamin ti kuha taga aringgay mo lang OFW nga kuha agi dandanon nga kasya iti mapaspasamak ti kuha amok mo tang nga kuha si mas pasamak ti baryo siyempre kuha concern kuha kamuta citizen kamut ata kuha di ka nga naggapaw siyempre naggaputa ti kakas nga bambanag nga panagbiag kuha medyo miki kuha tayo mat ati kuha simpatya tayo ti kuha ti kaduan kita tayo no anya ti pagsasyatan ti ti legiti tao
kung nga ro doon kustodya nga ako ti policy ta no observara since then kimmapoy bumasit ti makalapang taon ti dumaraktal nga sida nga talaga. Basta pare ko, Kenneth Pawig. Ethology RJ. Nandyan na si ate Ethology RJ. Nag live ka ba ngayon ate Ethology? Ang daming nagla-live ngayon kaya sapasapalaran na lang sa kwan. Ay, naka-out na daw si Kenneth Pawig. Kuha mo gamin, awan ti schedule gamin ti ko, no, agil isa, malpasa lang tayo trabaho. Ke mabanuga mo, tatay ke kuha. Kanina pagkatapos kong magtrabaho, umuwi ako 7 p.m. kasi nag-drive ako, 6:30 labas ko sa trabaho eh. Tapos yung tanim kong kamote, dalawa lang yung tumubo. Kasi sobrang init. Di kay ti kamutay nga kwa. Kadaratan mo gam di nagti kwa na, di kumpos lang nga di kwa. Sulji lagay mrabaw. So napudok. Duwa lang tira ka survive nga kamutay dito. Mula di tanay. I-upload kung to damdama. Ano damdama no bigat. Pinagmulak. Nagmulak ti kamutay. Kuha mo, duduwa na biyag ng adong nagtubo kamati siguro nagmulan dati kamati siguro idijay. Siguro lagi na overripe kuha na tinagdijay bukol na ijay. Dito muna to host, suporta sa'yo ha. Tagalog ka ba, Kenneth Pawig? Hindi ka ba Ilokano? Naabutan pa ako ng gabi na ako kasi pag galing ko sa trabaho, nagtanong ako ng kamatis dyan. Oh. Ang daming inabsorb na tubig kasi dry na dry pala sa loob kasi buhangin naman sa loob, hindi naman yung sun na yung cell na compose. Sa ibabaw lang pala yung kaya nag-float yung mga water, hindi niya ma-absorb. Dapat kalakalin mo. Amok ti Ilokano nga road. Ay, nasyaat nga basta, lakay. Kinit Pawig, konsamo dati, gininjam samo dati ni konsamo ni Jonal Makarion samo ti ko. Ni Bisayang Ilokanon samo dati ni Kinit Pawig. Di taga Bagyaw. Nakaasawa ti Ilokana. Baba ka bahay mo kuna ni Manang Grace Reyes. Kinit Pawig, kwan, puntan mo si kwan, Manang Grace, kwan yan. Brand new kwan yan, na may bahay.
magbaba ng link. Ayan na, nakita ni Manang Europe live pa eh. O, kita man, ta panaapang ko bulilikungan, live pa yaya na. Ngalak di jay, no, gililis no, siyak di apa ni jay, ngalaw, ta kwa. Ta panay, duwa kami ni Lax, kwa, panay linulukot ti bagbag. Ayan, nagbaba ng kwan. Pasukin na natin si kwan. Madam Grace Reyes at babalikan kayo yan. Fresh na fresh. Fresh from the farm. Kangkong na kangkong. Buhay na buhay. Nagpo-float sa water. Pwede rin sa kwan. Sa may bingkol. Ayan po, magpalitan na kayo dyan, Madam Grace. Ni Kenneth Pawig. At tignan ko muna si Manang in Europe. Live pa si Manang in Europe ah. Bagong ligo. Oh, shoot. Wala loading ah. Tanawawan mo ti ibagbagana, madamatikan na na eh. Uri man ta pang kulukon. Api, kakanak mga oras ti live ni Manang in Europe. Ay, kwa, isuna. Nakakonsama. Naka-silent ba isuna? Or pimbanaw? Ni, damot ti bubbles na di ko ano. StreamYard ba dati unusar na? Ni Madam Grace Reyes? Are those your eyes? When I look at you. Ay, sumot lang gayam. Napanagpa di jay. Nag-trim ti kuana ta. Nalpas sa ti harvest season nun. Agkwada manan. Ag-replanting da kan ag-cutting da. Tano malpas ti kwakot ag-cutting da ka. Tano kwa. Agkwa manan. Agsaringit kit ko. Diyan nagbunga gamin idin ka no. Ito kasi sa ti strawberry grapes. Anak mga ko kasi mati makikita ang mga ko ma-observe ko. Wala man ta pa nagtamsak sa kukantsawan. Wapang ko binisita Kenneth Pawig. Sino pati agilelis tata ko Kenneth? Si Kangay, kalkalpas mo mo. Kayaban, di ba? Bakit mo ni Kayaban, di ba? Kenneth Pawig. Misis mo si Kayaban. Aywan, baka nakaturog. Aywan gayam, nakaturog gayam takwa. Bigat dagayam ijay. Tata.
Panag-grocery. Kinaduhan ko mata no, the bodyguard na. O, napuyatan di dyan. Nakita din namin sa ka, nag-date kayo nga. J-post mo. Ay, J1. Diyan nga banda ti kamla kay di Bagyaw. Ti destinasyon mo di post mo. Diyan nga kwa. Diyan nga banda. Diyan mismo nga kwa. City Center ti Bagyaw. Ay naapo kunan. Nakikitis naka-live iso namut kanina. Madama ka no ti kwada harvest da. Ni manang in Europe. Marigat siguro signal dyan. Naman siguro ang mga Pilipinas. Paano man gid ang tilimo, nagatal karabukob ko ah. Dati yan, madinsa. Apay makamama. Maduti na yung kinsaw. Yung nagdadang tiko. Lemon salt to nagatal karabukob kaw. Makam ganun di trabaho.
Adda parapol ni Montimayor itadani boy. Anya ti parapol na? Euro Pinay, datan, tamsakdan, na host, kuna na. Ang kapay mo nga na pa rumor. Gcash, mano di Gcash. Montimayor, jak pa mo ano pa nanta LS na data. Jak pa nga namit. Shout out, Euro Pinay, kuna ni ka. Kay mano ti anak mo manang Grace. Shout out kay manang Euro Pinay. Thank you sa patamsak, manang Euro Pinay. Ni manang tayo nga kusipot, nga no agalak ang makita ti matanam. Madi talaga ti karabog ko nay nay nay. Kansa. Apay makamamak di trabaho. Nagsakit pa di lapayag ko nga nakamas nga kanayaw. Kwa, rabor gamay. Apay nagaduti karaywares nga kodyayaw, ti trabaho. Makamamak ka talaga. Sa paggatul-gatul ti karabog ka. Amo kumapaw, nay nay nay. Pangpangasima. Agbaling nga kwan, iti ti tao alienan mo ka, malpas ti pandemic. Nagsadat pilapayag ko nga kanay nga nakamas. Nga kwa, itrabaho. Sila mapiltang dati lapayag ko mo, kwa, tana irto na jay ka, maskaw. Di rubber na. Wow, ni kaarli mo, nagpapabura ka. Medyo alanganan na. Madin sa. Yan na pa, kasi na kami nay. Pangpangasin mo tata ko yung datoy mapaw. Sa pa nabayaga nga nakaraman ti luto ti kuan. Ti kangkanaon. Magbuliliko pala na sa kilaro karabokog ko lupis. Magapigsa pala bulilikong kumag. Ako na nakapa kung mura lang. Pangang mulumog katasin nga no kuang. Ni munog nga di inumumang langang.
Ano pa isa, nga linulukan mo sa karabog ko Ukis ti sabana. Diyos ko Lord, please forgive me. I don't know what to do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me. Feeling going through. Please forgive me. Una tanong ka, damot ti pamigsam nga pan ko. Trabaho, tanong ko mo ta. Start with your day with a smile. Kung natang so that good vibes. Di ba? Di ba ati your Pinay? Nay, burukan makunsan, natsanansan. Natsanansan, papabruk ko nga lemon kanina, dasin na. Gcash. Load 30k kan Gcash. Nya nga Gcash niya dada, manunga di Gcash niya. Sino ka tati sumali no ka agparapulakti agparapulakti ko. Kun ko agpa agpapugto akti ko. Yung mga bak ikaktilod na. Kakti gravel insam. Napaw, hausin la pangalangad, hausin la, ano pa makapata, derbalay ikaw. Sinuluko ka ba man ng Grace? Tira mo na po, kutsi mo na. Una yung pinagkikita mo kanya ka. Pobreng taga-Amerika dataw. Para pagkat kutsi kung puna na mo tin house. Hausin la, pakalangad dataw. May makagatang brief po, anak pa makagatang brief kon, bubukbot, pawi taon. Mandatory, di pinagpawait. Binulan. Baga mo tatanga kuan kutsi mo housing lot, pangalangad dataw. Uray, yak pa na may bendan jay hululugang lugang kaw. 2 years pa Tadyo may isang alugang ko, binanggada dito yung Portuguese nga kikiyaw. Sayang di nga lugang ko, palagi mo muna natakot chain. Di lugang ko nga black iday nga Toyota Camry. Nga lowered. Bahay-bayan, naman na. Guraman tapang ko lang di ko. Tama di nga talaga, gumatal di karabog ka. Pangkulan jay inumok nga kwa, impapur ka.
Nasaan na? Yan na yung lemon and salt. Pinuuran da julugan mau. Di takal na alam ti insurance. No, in pa ilakad mo di insurance, dakla din nakita mi diyan yung tilugan mo, manang in Europe. You honey, honey, you are my candy boy. Nakadumang rekomendar mo, lemon, honey, kun luya, dadya. Dati luya kay Jay, mapaglalak ko, di ko nagburisa ko na. Lemon and salt ba? Lemon and salt lang pa yan. Kung maminsan tumanan, paglalaw ka, honey, lemon, ginger, sa perabe, saka nagsidati tiram, akan tahong, Nagtaki ka nga mabigatanan, nang nagtama-tama natadaan. Once sa ti hilig da kita, ti, da kita, ti, ko nak matag. Sa labat, da kita, ti ko. Tribe, Kaiser Permanente. At iti dakkel nga kwati insurance, ti health insurance nga hospital dito. Kaiser Permanente. Banta, basta dati 3 million. Ayos datan, 3 million in the house. Taltalugayam. At least at dati agis stay. Nga makat katungtong. Ay na, wala makaginawa. Ang sarap ng amoy ng aroma. Aroma therapy. Malasa. Gumaganda ang boses. Pag uminom ka ng ginger tea, kaboses mo na. Pag uminom ka ng ginger tea, kaboses mo na si Gasa Belgas. Maisang ale nakatira sa Europe. Namitas ng grapes. Abangan ang pagpipitas ni Manang en Europe. Sa pinamagatang pitasin mo ang hilaw. Ang hilaw na bikini ko. Hey, watch out, MGA Switch video. Nabayag nga ang nag-LS. Taamuyo nga naglaglading itak. Ti may isang week. Salamat sa pagbisita. MGN Switch, the Black Belter.
Ayan na, nasobrahan ko na ng lemon at salt. Yung boses ko, umiba na. Ayan mga kaibigan, nandito na po si MGN Switch. Kung gusto nyo magpaturo ng balian ng buto, tawagan nyo o i-chat nyo si MGN Switch Video. Walang inuurungan, hindi ka tatantanan. Yan si MGS Switch Video. No kaya iyo tinatibkar nga lungon. Apang kayo kini Juices Foreigner Homes. Masarakan ti San Fernando La Union. Concrete nil ti lansana. Hardiplex by ti plywood na. Fiberglass by ti sarming na. No kaya iyo apo. Buy one take one pay no kaya iyo. Ada pa'y pasurot na. Nga orkestra ken majoret. Awa manag masarap manantikan. Hello Pinky January, hello host. Salamat sa pagbisita, Pink January. I'm born in January also. I'm turning 42 next year. That's my monthly celebration for my birthday. Last week of January. Huwag niyong kalimutan, mga kaibigan, meron tayong bagong bisita. Si Manang Pink January. I-moderate natin para makipagdikit sa inyo. Abangan ang pagdidikit ni Manang Pinky. Pinky Web. Ay, Pink pala. Pink January. Salamat po sa pagbisita. Madam Pink January, Kwan. Ginawa na kitang moderator. Salamat sa pagpunta. Tinudokon kunana di tabako, kunana ni host kunana ni Pink January. Bagong bisita pero parang joker din ito. Marunong sumabay. Parang inday, badiday na yung boses ko nung uminom ako ng lemon and salt with a boiled water. Di umuna nga panawon. Dati may isang lalaki nga basketball player isunat interbarangay. Tata talo ti chicks na nagigidanda nga na panagbuya di kay babae. Kadinam mo nga nagigidanda. So di jay namin pinsan nga naawan ti girlfriend na amuyon no sino di jay. Hindi nga bang banggitan, tinagan na. Confidential apo. Tikas jay nga mapaspasama, tanarigat ka jay nga aramid, nga nagbalbaliwan jay nga lalaki. Nakarma siguron, iso nga nagbalbaliwan matinapo. Nga siya di jay manang Grace. Maistoryak so nga nga siya ti agis istorya. Tay share ko, di jay nangag ko nga istorya kanya na.
Kastigayam, ti uminom ti lemon and salt, makapabulilikong, pinagsabali tabusis mo. Ay na, manang Grace Reyes, ang asyak di dyan, mga ipapilit. Papilit mo man ang tarasun mo, nay. Pagbagakaon. Edi tiyumpo gubat, at bakit nga nagarem. Kunana di bakit, ang labarok, oray, sang kadupol laang. Ikaw yung papili na lata. No, I told you I'm not the one. I'm still innocent where you're talking about, Madam Grace Reyes. Abangan ang susunod na kabanata dito sa Manong Pechay TV. Si Manong Pechay TV magaling mag-basketball noong kabataan niya. Sabi niya, kahit walang ilaw, pasok, 3 points pa rin. Tanan, tanan! Pero ngayon, medyo nirarayuman na. Parang hindi na kayang sumakay ng kabayo. Ewan ko lang, lumalakaya mo tan, ay kat pangpangasiw mo tin ata kwa. Anda mo nga liplipatan nga tamsakan ata no kwa. Maya mo ti pinagtutungtong tayo dito ay una yung kakabsak. Ay ka dati ni manong nyo danay, ka no mabalbalin la kuma, ka napigsaak ba, ka may kayo pasyaran kuma. Ta na may mayat no makita kayo ti personal. Ta kasti mo langan, puro mo lak, titiks kas kada ko ditan, ti makitkitan. Na may mayat mo kumano kwa, nakasango kayo nga makapangan, tano kwa, nagrigat nagmay sa. Hey, ano nagustuhan ng tisak ni Madam Grace Reyes, maturog ka na. Apay nga, turugan na kon manangkaw. Naumakan, tikas din nga pinagrupan. Uray no nasa umot kumakot, anusang Imulaga mulat tantong kalam ti kuan, kawayan data matamaw. Ay apo ma, turugan na kaon kat mamanukay lang dito nga rundaon. Nay, gibaba kayo ti kuwayo di barbaraw. May taw. No, wag kakadikit kayo amin na. Namidwam nga imbagang maturog kan Madam Grace, di kan nakamulagak ka manaw. Siguro no kalkalbitin na kanila kay mo, maring ka nga dagaws. Sustel mo makikita no gililisak. Muka maturog akong kunam dukan maring ka manaw. Siguro kurang ka lati kalbait. Natudukan, di tabakaon, kuna na ni Madam MJ Switch, video. Ay. Thank you, MJ Switch, video. At salamat naman sa time na ito ay gising ka. Kasi magkakaiba tayo ng oras at time ng trabaho, kaya kuwan na lang, tsamba-tsambahan na lang sa kuwan ng mga LS natin. Pero kahit hindi tayo nakakamunsa sa mga LS nyo, pasensya na po.
Kaya alam nyo naman na mahal ko kayo eh. Sige jayo, nagdrama naman ako ni Mr. Hugot King. Putugak iyo ubing putugak, paturugak ko naman. Sige lang, Madam Grace Reyes. Salamat kung kunak lang diya. Ang mga kuha. Ang ko lang diya. Among mouth. Sige, kuha. Unang pay data ko. Pag siyatan data awir mo. Awan lakay ko. Kuna na ni kuha, Madam Grace Reyes. Apay gamin nga kuha. Apay biyudakan. Manang Grace Reyes. Kano ka pa'y nga kuha, na biyuda. Tay birukan ka man ti kuha. Nangisit dito nga kadadakkel ni kuha ni Shaquille O'Neal tano maramanan mati ang mga maramramanan tano makuha mata mapadasan mati agtangat ti Barsa nga kunada matik ko na nakayati kadadakkel si Shaquille O'Neal oh ha ano yun na apay nga madem ke asla nakala ubunan nga ko di jayon masla tilapia ay nangay di jay kuan daduman siguro madamamat ti elisda nga kuha ngay kuna ni Madam MJ Sweat hindi nabasa ha sika balla ka manong ay wow nabayagan na rin ka kot uray no kaskas ta kot no dati sa baling pagsasawang ko seryoso mo ti tawa no nagiti dumangdanggay ko kaya dati pagraragsakan ko kuha medyo sumabay tayo mal tano halang seryoso kan ko pampanunudan tayo ti problema tayo or you know ti nasaum ti OFW no nga minsan tadayo ti pamilya na amin nga ilaw ke maritnam amin nga pinagmaymaysa amin nga pinaglutaw amin nga pinagtrabaho nagsakit ka kuha si kalatan natin mga lagat ti bagbagen no kuha kaawang mo ti kuha ti pamilyang nga dito ang kabil ko ti pati jay kuanan napaik ang kabil ko pati ukis ng data limo na makamutang ay napaw yan may pait na may dalang kinita di jay babalasang tayo di kalman di jay naasawaan ti kwa foreigner awan ni Madam Lawrence Garden ha napaliw ko kadigdigos ko kalingling ulit amat tag nga kuan minum ti lemonan kin ko boiled water with salt ay naka
Kasla na pukaw dan di kajay may bimisitan ke nay kasla amot nga nagtamsak di maysa pimanaw sa ay talaga kasta no anda ka nga kay kayat ke panawan da ka kaslamot di asawa no kasjay no kwa no mada kanyamon kajay ang faithful nagbirok dati sa bali nga flavor anda kayat nga kanayon nga kwa vanilla kaya dakat obi ice cream mango banana digi jay strawberry flavor nga smoothie kaya digi ay anda kay kati patinggat ti may nga kwa nalalagay ito new generation recommended. This is the moment. Nay, may samat ti agbuy-buyan. 1 million mo lang sak mo lang sa timang buy-buya ti bagbagikaw. Ala, ni Pinky. Sino ata ni Pinky? Pinky January. Hello host. Sabi niya. Shout out kay Madam Pinky. Tunudok kon host. Ha. Apay nga kwan. Ang kayong mga nagpagpagadan. Ke palubusan kayo mo no pumanaw kayo. Basta batang dakti allowance ko Apay madamati LSU Mike. Gaya. Sino tagililistat tayo? Agililis ka MGS switch video. Hanggang ang moment ni Pinky January kini ko ni MGH switch video. Puri man ta pumanaw mo ta ko pinanawan da mo di pumanaw mo. Nagsubli ka ko dagsubli mo. Ta da para midot mo.
Lugat dagat. May pay pamaginay. Letter C. Ang letter B. Bog. Balimpay. Bumubuhos ang langit sa iyong mga mata. Kapag mayroon always forget something. Hell yeah.
Andres Bonifacio, atapang atao. Aputol a kamay, hindi atakbo. Aputol a ulo, hindi atakbo. Aputol a paa, atakbo atulin. Bon, maturog ako manang, urura lang 20 minutes more. Langit ang buhay. Shout out ang nagbabalik. Una na ni Manang Grace Reyes. Wala yan anay ko nga 2 hours manang. Ay naturog di alaga mo. Bakit first song? Pintas nga laban dati ah. Rocket Skin Oklahoma ay Rocket Skin ko, yeah, Oklahoma Thunder. This is the moment. Wan basta aldaw paturugak iso napay 1 million mat lang viewers mo. Huwag kang gana mga kuan, agiksitan manang. Bubuyak ti basketball ta playoffs. Naumadan ti pinagrurupa kaon. Wan, dua kayaw, sir di maysa. Inja ka maw, natamay kadwa. Baka ni manang in Europe. Nga laban dati ah, dikit. 91 all. Pantuno ka bakasyon manang Grace Reyes. On, studada. Wala siya mo, baka next year siguro.
last January ka mga nagbakasyon. Manang kontratam dita. Mga taon. Manang. Ay, kasaya. Anytime. Mao multi-flight gamin. Bakasyon. Ng 2 points. Damn. Wan manang sige-sige ta agwa mo tan. Agaw ta mo tan. Tanabanuga mo. Thank you manang ta kanain ka nga data. Oh shoot.
Shit. Nervyos yung Beng. Sayang. Sayang. Sayang dia. Pentas ng laban, man. Nervyoso lang di kajay kwati tandar, di kajay rookie da. Yang veterans, nagadunga tira. Nga ba da kuma, tindag ko matirakites. Disgrasyang pintas nga laban. Awan na pan nga shoot da, men. 2 points. Nervyoso ba? Naawan di shooting da, di kuan, crucial time. Pati ni Struders, kuha mo tayo, nagnervyos. Bingpay kami. Pati jay ko, may isa ni ko, Jeruki daw. Kaya nalaing mo di jay. Sugar aramid. Mapandig 3 points na di ko, hindi crucial lawan. Tigargar may. Sayang. Diyan. Disgrasya. Lamang da may isa. Agad nga chance. I Oklahoma. Thunder. That's fucked up, man. That's okay. Magandang laban. Next, second round of playoffs. Lakers versus Rockets. Datan nga makita. Nung ura na Lakers, baka Lakers di ko dito eh. Nung Clippers nakabot ang dito eh. Para doon ni Lebron James di kita. Bagay dati ko nagti Lakers. Drakol da. Para doon da na. Natalang ano ko. At ado shooter mo ti Rockets. Boston Rockets.
kailangan ko, tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang putik ng puso ko. Alaala ng kasama, mga sandaling dati ang saya. Ngunit paano nadaan, pag-ibig mo'y nagbabalik. Yan mo na.